from 5 to 0. Graph. Okay, ngayon punta tayo sa angle. Gawin nyo lang 100. Ay, 90 lang pala yan. 100 degree. Or decrease. Slack. 100%. Okay, next. Kapag nagawa nyo na, punta kayo sa effect, add effect ulit. Sa move and transform pa rin. Lagay natin yung swing. Okay, sa swing, standard settings. Then, frequency adjust 16 Hz. Yan. Tapos, sa angle 1, put 2 keyframes, no? Both side ulit. Then, angle 2, ganyan na rin. So, ngayon, sa pangalawa, lagay natin sa 0. Or second, keyframe. 0. Ngayon, yung nasa unahan, baba lang natin sa 10. Or 10.0. Ganyan din dito. Magkaiba lang sila, negative at saka positive. So, negative muna and then positive angle 2. Lagay natin both side and then put graph ulit. Sa angle 1. Adjust and then graph. Paste. Okay. Ngayon, lagyan natin siya ng motion blur. So, add effect, blur, and then motion blur. Standard settings, and then okay na yan. Ngayon, kakopy lang natin yung effect. Then, paste natin dun sa mismong susunod na beat. Okay? So, ito yung tinatawag na shake beat. So, nagawa ko na to pero gawan din ulit natin ng tutorial. Okay, kapag nagawa nyo na, punta tayo sa next. So, mag-cut lang tayo. Bali, kung ito na yung magiging intro. Bali, ito na yung magiging intro nyo. Halimbawa, yan. And then, cut ulit natin. So, bali dito na tayo sa pangatlo. Tama ba tayo? Pangatlo, okay? So, una yung gagawin, move and transform, and then zooming tool. Lagay kayo ng 3 keyframe. Ay, bali 4 pala, bali 4. Yan. So, yung dalawa lagay natin both side. Normal lang yan. And then, sa second keyframe, zoom out natin siya, no? Zoom out. Okay. Next, i-zoom in naman natin. Yan, sana nakuha nyo. Okay, so, bali sa graph, ganito, gayahin nyo na lang. Mabilisan lang. So, dito hindi na kayo maglalagay. Okay, so kapag nagawa nyo yan, punta kayo sa rotation. Sa rotation, maglagay kayo ng 3 keyframe. Isa sa gitna. Tapos, yung nasa gitna, gagawin lang natin positive, basta wag kayong lalagpas ng 20. Positive 13, okay? Both side. Then, graph ulit. Ganito yung graph naman. Yan. Okay, next. So, add effect. Then, blur. Zoomblur. Standard setting, syempre. So, bali sa Zoomblur, 3 keyframe lang ulit. So, in the first keyframe, okay. First, strength pala muna tayo sa strength, hindi tayo sa center. So, click nyo muna yung strength. Then, gawin nyo 0. Then, yung isa sa gitna.
Tapos sa dulo. Okay? So 1 dito sa gitna. Mali. 1 tapos back to 0. Okay, yung graph ganyan pa rin. Gayahin nyo na lang. Ayan. So sana nasundan nyo ako. Okay, next auto shake tayo ulit. Add effect, then auto shake. So bali sa auto shake dito magkaiba na, no? Magkaiba na. And then maglagay tayo ng dalawang keyframe both side. So gawin muna nating 0 yung magnitude, and then 100. Sa speed, ay graph muna. So bali sa graph ganito. Gayahin nyo. Gayahin nyo na lang, copy curve and then speed. So from 0 pa rin to 2. Then paste graph. Evolution, ganun pa rin. Pero dito 10. Ay, mali. Speed pala yan. Sa evolution tayo. 0, 10. Yan, okay na yan. So, pagkatapos nyo sa auto shake, add effect ulit. So, lagay natin yung swing. Ay. Yung putek naman. Swing lagay natin, no? And then, ganyan pa rin, frequency. At, angle 1. Yan. So, kagaya lang kanina. Pero, kabaliktaran na dito, no? Dito yung 0. Ay, wait lang. Gawin muna natin 0. Tapos, negative 10. Then, sa kabila, paste muna natin yung graph. Ganito yung graph. Then, kabaliktaran lang. Siyempre, 0 muna dito. Bago 10. Positive 10 naman. Kagaya lang kanina. Then, paste graph. Okay, kapag nagawa nyo na yan, add effect pa tayo last. Motion blur. Standard setting, syempre. And then, tanggalin nyo lang scale and angle. Okay, ngayon, copy lang natin yung effect. Yung effects. Then, send natin dito. Paste natin sa susunod. Tanggalin nyo isang tiles, no? Tsaka yung Zoomblur. Ngayon, gagawin na lang natin. Lagay na lang natin dito sa kabila. Speed, tsaka evolution. Tapos, graph, baguhin nyo na. Pataas naman. So, ayan. Sana masundan nyo ako. Ganyan din sa swing. Paste. And then, angle 2. Ilipat nyo lang yung keyframe, no? From right to left. Ay. So, lilipat nyo lang yung keyframe from right to left. Pati yung graph, syempre. Okay yan. Sana nasundan nyo.
Ngayon naman, copy ulit natin yung sa shake bit para sa susunod. So, ayun na. Tapos na kayo. Sana nasundan nyo ako mga boss. At sana hindi din kayo nalito, no? Kahit alam kong medyo nakakalito. So, ayun lang. Lagi nyo lang tatandaan na hindi ka angat sa buhay kundi mo pagsisikap ang musay. Maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at sa mga nag-share ng videos natin. Thank you sa inyo. Ayun lang. Peace out.